Facility Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And if you need career coach, a research advisor, and speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Alright, so balik tayo sa OFW topic natin. Ang isa kasi sa mga mabigat na nagiging problema ng mga OFW, nagkakaroon ng problema yung mag-asawa. Dahil sa nagkakahiwalay sila at nasisira yung pamilya, okay? So, pag-usapan natin ngayong umaga, paano ba mapapanatili ng mag-asawa ang maayos na samahan kahit nasa ibang bansa yung isa? Pwedeng babae o lalaki nasa ibang bansa. So, paano ba mapapanatili yung pagiging maayos? Okay? Para nagtatrabaho sila at the same time, buo pa din ang pamilya. So, nakita ko ganito. Una, siguro, every now and then, sa pag-uusap nyo, you always renew your vow. Renew mo yung ipinangako nyo sa isa't isa. Right? So, it sounds corny, pero every time na, pagtatawagan kayo, pagyaring pag-usapan ng lahat ng problema, sa dulo, i-end nyo na, I love you too, di ba? Kasi minsan sa phone, di ba, sa phone, ganito kasi mga kwento na naririnig natin, nakikita din natin, kasi tayo single, okay? So, hindi natin na-experience. Pero base sa ating observation, kung nag-usap sila, di ba karamihan pinag-usapan yung problema sa anak, bakit nagkaganto siya, bakit ano nangyari, di ba? Hindi mo nasikaso, hindi mo nasikaso, di ba? It's okay to have an argument. But make sure, bago mag-end ang usap nyo, ay nagkakaayos kayo. Okay? So, isa sa inyo, dapat magsabi, sige, ayusin na lang natin yan. Tapos, pag nag-end ang phone, I love you too. Di ba? So, you renew your vow para hindi kayo nag-iwalay sa pag-uusap nyo, hindi po kayo nag-iwalay ng masama yung loob ng isa, masama yung loob ng isa. So, dahil masama yung loob mo, pag may nag-aya sa'yo, kaibigan mo, alis tayo, magpalipas ka sa kano. Ikaw naman, sama ka, nalimutan mo, may pamilya ka. Di ba? Nalimutan mo na may asawa kang OFW na naghihirap doon. At ikaw naman OFW, nalimutan mo rin na meron kang asawa sa Pilipinas na naghihirap din naman. Di ba? So, laging i-renew ang mga pagmamahalan sa isa't isa. Okay? So, para noon, kahit nag-usap kayo, pag nag-usap ulit kayo, maayos pa rin. Di ba? Pangalawa, gawin ng maayos ang budgeting o yung financial system. Pareho. Okay? Kasi isa sa pinag-aawayan yung napapagod yung nagtatrabaho sa OFW, tapos wala siyang kinikita, wala siyang nakita, tinanong niya asawa niya, wala kang nasisave, di ba? Pag naman yung asawa niya naman tinanong dito sa Pilipinas, ang hirap mag-budget and everything. Okay? So, para hindi tayo umabot sa ganyang problema, pag-usapan nyo, pagtulungan nyo, ano ba yung financial system yung dalawa? Paano ba yung sistema? Magsisave ba kayo? Mag-i-invest kayo? Mag-iipon kayo? Ng pareho? Magtatrabaho ba siya dito? Hindi mo siya sa Pilipinas? Magtatrabaho din ba siya o hindi? Pag-usapan nyo pong dalawa para maayos yung financial system. Lahat ng gastos, sabihin, ikaw na OFW na nandyan, kung magkano pinangako mo, gagastusin ng pamilya mo dito, dapat ipinapadala mo yun ng buo. Di ba? Kasi pinangako mo yun tsaka budget nila yun, di ba? Ikaw naman na nandito sa Pilipinas, gastusin mo ng maayos yan. Di ba? I-manage ang perang pinaghirapan ng isang OFW. Okay? So, dalawa lang yan sa mga tips na pwede natin gawin. Kung paano po tayo, paano maging mapanatiling maayos ang sama ng mag-asawa na mayroong asawa na OFW. Okay? So, para matupad ang pangarap, and at the same time, pag-uwi po dito sa Pilipinas, buo pa rin at masaya. Okay, so please share this video sa mga kaibigan mo, kamag-anak mo na OFW at pamilya nila dito sa Pilipinas. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!